Ano dito dito. Oo, pero ano, napaglakad ka. Okay na, nakaramagatal kasi kita. Dito, di pa naagat oh. Tapos si Snake yung kumagat sa atin dito. Mubula yung bibig natin. Sige lang, bagyo mo yan. Aro! Wala kami kinalaman dyan, bahala ka sa buhay mo. Sabi ko sa'yo dinadala rin ako yung kanina. Ay, medyo malalim dito. Hindi, bitis. Totong ka. Ito ah. Tonglo ka. Nasa elbow height ko. Mababaw lang dito ah. Mababaw dito. Ba't nagaganyan pa kayo? Babaw na lang eh. Oink. Again. Mababaw dito Kuya Ron. Wala yun dito. Ang babaw eh. Pero mabay. Pero walang isda. Diyan kanya, tao bait ka. Kuya, nilarentahan to? Magkano po yung renta dito? 2.6 sir, kalating oras. Paano ubulan? 2.6, kaya piling ko namin. Ah. Ganda ah. Ilang oras ulit? 30 minutes. 4.6 ang oras sir, anim per tao. Pwedeng magamit. Sa inyong maraming isda dito? Dun. Hindi, wala masya. Dun marami eh. Dun sa dulo dun. Dun sa mga batong yun, marami kaya? Ano sir? Dun sa mga bato dun. Bawal tayo pumunta dyan sir. Ah, bawal? Oh. Dito lang tayo sa loob. Maliliit lang kasi eh. Mababaw lang dito Kuya Ron.